Kakapuso kapayapaan sa South China Sea habang pinalalakas ang alyansa sa ibang bansa. Kabilang po yan sa mga isinulong ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagdalo niya sa 50th ASEAN Japan Commemorative Summit. At mula sa Tokyo, Japan, nakatutok live si Marie Mariz, Marie Konbanwa, Pia, Evan, Pasadola alas nga ng gabi dito sa Japan ngayon. Ano? At sa ginanap na 50th ASEAN-Japan Commemorative Summit na dinaluhan ni Pangulong Bombo Marcos, iginiit niya yung kahalagahan ng pagkakaisa ng mga miyembro ng ASEAN sa gitna ng uh, patuloy na paglabag sa international law sa geopolitical environment, kabilang na ang tensyon sa South China Sea. Sunod-sunod ang mga sesyon dinaluhan ni Pangulong Bombong Marcos sa 50th ASEAN Japan Commemorative Summit. Kabilang sa isinulong ng Pangulo ang pagpapatatag ng relasyon ng ASEAN at Japan, partikular sa aspeto ng kapayapaan at katatagan. Sa kanyang intervention speech sa unang plenary session, inisa-isa ni Pangulong Marcos ang mga hamong patuloy daw na nagiging sanhi ng kaguluhan sa rehiyon, kabilang ang intercontinental ballistic missile tests ng North Korea, ang lumalalang karahasan sa Myanmar, pati ang anya unilateral action sa East at South China Sea na patuloy na nagiging banta sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Sa panayam nga kahapon kay Pangulong Marcos ng Japanese media, sinabi niyang mas lumalala pa raw ang tensyon sa halip na mabawasan ito. Gayunpaman, panig lang daw ang ating bansa sa kapayapaan habang patuloy na palalakasin nito ang ating alyansa sa ibang bansa. Kamakailan bumuo ng trilateral agreement ang ating bansa kasama ang America at Japan para sa pagsasanay sa ating mga sundalo sa aspeto ng defense at military tactics. Sinabi naman ni Pangulong Marcos na deadlock pa rin ang Pilipinas at China sa diskusyon sa oil at gas exploration sa South China Sea. Nanawagan din si Pangulong Marcos sa Japan na bumuo ng 10-year roadmap sa paggamit ng bagong teknolohiya at climate resilient plans para masiguro ang food security at maibsan ang epekto ng global warming. Nagbibigay din ang, uh, o nagbigay din ng pangulo ng speech kaugnay sa creative at sustainable economy. Sinaksihan naman ni Pangulong Marcos ang palitan ng mga pinirmahang kasunduan sa pagitan ng Philippine at Japanese Coast Guard at ng DNR at Japanese Environment Ministry para sa environment protection. Sa kanilang joint statement sa pagtatapos ng ASEAN-Japan Commemorative Summit, sinabi ni Japanese Prime Minister Kishida Fumio ang magiging direksyon ng relasyon ng ASEAN at Japan. Narito ang magkasunod na pahayag ni Prime Minister Kishida Fumio at ni Pangulong Bongbong Marcos. A world in which every country shall pursue peace and prosperity, where principles such as democracy, rule of law, good governance, and respect for human rights and fundamental freedom are upheld. In order to address the effects of climate change, we are advocating for collaborations in accelerating climate financing and implementing nature based solutions. This activity today displays ways on how we can improve and provide solutions to societal problems sustainably and with innovation. At yan ang balita na nag-uulat mula rito sa Tokyo, Japan para sa GMA Integrated News. Mariz Umali, Nakatutok, 24 Horas. Maraming salamat, Mariz Umali. Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube, sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.